Ang hirap talaga guys pag hindi mo kabisado yung spot. Baka may naglatag na dito yung mga malalaking trap. Kasi napakaganda oh. Mamamangha ka talaga sa ganda ng view. Yan guys, magandang hapon sa inyong lahat. Bali, ipapandawin pala tayo walong trap. Walong trap lang kasi wala tayong kumain. Bali, dumayo tayo ng ibang spot mga idol. Ngayon lang ulit tayo nakapag-upload. Sana makadali tayo guys. Dito guys, may trap tayo na papandawin dito. Bagong uniform natin. Suka-suka karabagad. Pang ulam. Ito guys yung isa. Pangalawa natin. Pang ulam. Andito guys yung pangatlo. Ang layo ng pinagdayuhan natin. Sana makaswerte tayo. Walong trap lang pa naman yung hinatag natin. Ito yung pangatlo natin. May pain pa. Wala talaga guys. Ito guys yung pang-apat natin oh. Kinakabahan talaga ako kapag may pain pa. Maganda pa naman dito sa puno ng pakawan. Kalantugas. Bagulan sa Bicol. Tawag nila dito bagulan. Pang ulam. Ito guys yung isa natin. Bali pang 5 trap na to. Wala pa tayong nahuhuli kahit isa. Mga lang, kaluntugas. Pang ulam. Ito yung pang-anim natin guys. Yan o.
Sana makadali man lang. May pain pa. Wala. Yun guys, bali dalawa na lang yung papandawin natin. Wala pa tayo nakahuli kahit isa. Puro ano lang, pang ulam. Dito guys, may papandawin tayo isa. Sana makadali na. Napakaganda pa naman ng spot na to. Maraming puno ng ano, bakaw. Wala talaga. Nakalantugas lang. Balak pa naman sana dito balikan bukas. Pag makahanap ako ng ano pamain. Kaya lang parang wala. Bali isang trap na lang yung papandawin natin. Bagay yung ano suot natin no, sa mga damo. Yun, ang lalaki ng mga puno dito. Napakagandang spot. Mukhang tirahan ng mga ano, mga green na limango. Siguro may naglatag na dito. Ganitong klaseng spot talaga yung mga yung tirahan ng mga green na limango. Ganitong klase ng spot. Marami yung mga ano, puno na malalaki. Wala. Zero tayo sa ano. Useless yung dayo. Wala man lang alimango. Yan guys, oh, napakagandang spot. Marami yung ano, mga puno ng ano, bakaw. Napakalawak. Ang hirap talaga guys pag hindi mo kabisado yung ano, spot. Baka may naglatag na dito yung ano, mga malalaking trap. Kasi napakaganda oh. Mamamangha ka talaga sa ganda ng view. Yun guys, hanggang dito na lang po yung vlog muna natin. Ang importante makapag-upload tayo ngayon kasi matagal-tagal tayo hindi nakapag-upload. Gawa ng busy tayo sa ano, trabaho. So yun guys, sana supportahan nyo pa rin yung munting channel ko. Sana panoorin nyo palagi hanggang dulo para sa watch time, para makapag-apply na tayo guys. Para kahit paano magbunga na yung ano, pinaghirapan natin. Bagong pintura
bagong uniform, bagong spot. Pero hindi tayo nakadali ng halimaw. So yun guys, salamat sa panonood. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Paki-share na rin guys, paki-like. Shoutout pala dun sa kasabay ko kahapon na taga Basod. Nakita niya ako kahapon guys, naka-subscribe daw siya sa atin. So shoutout sa iyo idol, salamat sa pag-subscribe. Shoutout sa lahat ng na bubutrap dyan sa inyo sa Barangay Basod. So yun guys, salamat sa panonood.